Hello mga ka-friendship! Welcome back to my YouTube channel. This is Joar Bio. Siyempre guys, kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe sa akin channel, dyan sa baba, ayan, yung red bell button na yan. Paluin mo na ng bongang-bonga para happy ang life. Anyway guys, narito tayo ngayon sa isang lugar dito sa Hofuf, Alhasa na kung saan sasakay tayo ng tren, okay? Papuntang Dammam. Dahil uuwi ako sa Cobar. Dahil para bukas ay kailangan ko maging maaga para sa aking DFA passport renewal. Dahil paso na. Dahil dyan, ako'y mag-a-absent bukas. Kaya naman yung mga kasamahan ko sa trabaho, naiwan na rin dito. Mag-hotel lang daw sila kasi pagod na rin sila kasi marami pa trabaho bukas. Kaya naman guys, tara na, samahan nyo ako para makabili ng ticket. Let's go dahil I'm so much excited na. Railway station dream, and I want you to be my... Assalamualaikum. Ayan, first guys, yung temperature natin, kuna natin. Ayan guys. Siyempre, punta na tayo dun sa ticketing office para bumili ng ticket. Ayan. So, pwede sa online, pwede naman sa personal lang. So guys, masaya natin is 20 ng SR lang po. Kasama ng RIYADH dyan, tax. So guys, dito tayo sa loob ngayon. Punta tayo sa departure area. So, para mag-boarding na tayo. Just wait lang ha. Saan ba yun? Okay. So ayan guys. Okay na tayo sa boarding pass. So dito tayo nga sa departure area. So nakikita nyo naman. Marami ng tao dito. So wait na lang tayo ng mga ilang sandali. Tchadan! Ayan guys, so andito ako ngayon, nakaupo sa boarding area. So mabilis na mapawala guys, kumuha ng ticket ng mga travel agad-agad dito. So, then hindi po ako bumili ng ticket online. So via personal ako bumili ng ticket sa ticketing area. So yun lang. Dumating ako kaya dito around 2:30 PM. So after that, diretso ako sa ticketing office. Bumili ako ng ticket doon. So mabilis ang transaction nila. After kong mabili, pinaupo lang ako may ng sandali kasi for verification. And after a while, tumawag na si customer service para mag-boarding na. Kasi parating na ang train natin, ating sasakyan. So after that, pinapila kami sa police for scanning the barcode kasi sa ticket may nakalagay na barcode, i-scan lang 'yon for verification. After that, mga ikama lang. So after that, yun, pasok na kami sa boarding area. So ayun, nag-aantay lang kami. So mga after 5 minutes, parating na rin yung yung train. Kasi ang alis ko talaga is 2:55 PM. So nakikita nyo naman guys, nandyan sa likuran ko ang train, yung anino niya. Kaya sipot na guys, kaya abangan nyo ha, para makita natin for the first time ang train dito sa Saudi Arabia. So wait lang guys, parating na siya. So at what you see guys, sila yung mga passengers from Riyadh na kung saan dito ang kanilang last destination dito sa Hofuf, Alhasa. Ayan, so kiniklear lang nila yan. So after na magsibabaan, so tayo ang papalit dyan. So i-clear lang muna nila yan mga ilang sandali, mga ilang minuto siguro, mga less than 2 minutes. Ayan, pwede tayong sumakay. So guys, ayun yung tren. Sasakay na tayo. So dito sa area na to, mamili tayo dyan. Ayan. Well guys, andito na tayo. Ayan, aakit tayo ngayon sa taas. Ayan, dito sa loob. At syempre guys, hanapin natin ngayon ang ating upuan. Ang number 11D. Ayan, so guys, napapansin nyo may carpet. Pwede ka mag-pray dyan during prayer time, sa mga, especially sa mga Muslims. Ayan guys, so napapansin ko malaki naman yung space, no? Dalawa ng upuan, malinis, ganyan, malawak din. At saka syempre may mga CR na rin dyan, syempre guys. At syempre guys, pupunta natin yung ating, nakita ko kanina, yung coffee bar. Ayan, no? Tchadan! Ayan! Hi guys, so andito na ngayon sa ating upuan. So dito tayo sa set number 11D.
B11. So, kaya wala akong kasama. So, may kaharap ako ngayon. So hindi siya pwedeng kuha ng picture. Okay, so take care. Bye-bye. Yes, guys, before I forget, I'm going to show you up our final tracking destination trip down to Dammam. And the first one, we have Riyadh. So, doon talaga origin ng galing ito, yung tinakyan natin. So, next one is Alhasa, kung doon tayo sumakay kanina. The third one is ABQUIQ. So, mamaya darating tayo doon. And the last one is Dammam. So, Dammam is the final destination. Ayan, guys, kita yung mga bata, they are playing and feeling safe. Ayan. So, guys, habang nagstay tayo at aantay, ipakisilip ko sa inyo yung background na yung sa gilid. Ayan, for the share to, tapos mga establishment. So, ayan, guys. So, while I'm staying, feeling comfortable naman ako at feeling beautiful. Ayan. So, parang Power Rangers lang, ano. So, now, we're arriving at ABQUIQ Station Terminal. Ayan. So, in 5 minutes, guys, alis agad yung train na yan. So, akit ulit ako. Bye-bye! And take note, guys, our train is running about 160 kilometers per hour, and of course we are expected to reach in Dammam station maybe around 1 hour and 35 minutes. So we're going to check that one, if that one is real or false. So now we are arriving at Dammam station, so maybe 5 minutes more. Hola! Ayan, guys, so narito na rin tayo sa wakas, nakarating na rin ng Matiwasay. Ayan, pakita ko sa inyong paligid. It was really good. I love the weather. It's getting winter na rin, ano, malamig na rin. So syempre, guys, look at that. Ayan, ang ganda ng background. So I love the structures of the buildings. Ayan, so mga madam and sir, they are walking around to the exit area. So ayan, take one more again sa ating magandang trend. So let's go. Ayan, so lalabas na po tayo ngayon. Ayan, sa exit area. So, nandito na ako ngayon sa isang lugar sa loob. And bawal muna mag-take ng photo dito, guys. Ayan, patago lang ako kumuha kasi may mga pulis. So ayan, guys, nakarating na rin tayo sa wakas. Nandito ako ngayon nakaupo, as you see, na nag-aantay ako ngayon sa aking Uber. Paparating na siya sa 8117, papuntang Kubar sa aking bahay. Okay, so ayun, na-consume pong oras is 1 hour and 35 minutes po from Hofuf Alhasa to here in Dammam. So ayan, guys, sa pamasahe ko nagtatanong kayo, mura lang po pala mga kababayan. 29 SR lang pong binayaran ko sa train from Hofuf Alhasa to here in Dammam railway station. So ayan, guys, thank you for watching for my vlogs today, and hope you all the best. See you next time.